Hello, what's up mga guys? For today's video, magluluto tayo ng sea mantis or manla sa Bisaya. Ewan ko ba kung anong tawag nito sa Tagalog guys. Basta sea mantis yung English nito guys. Sa di nakakalam guys, isa pala itong delicacy, pinakamahal na delicacy doon sa Bohol, no? Doon sa Virgin Island. At maswerte tayo nakuha natin to sa Pangingilaw guys. At kung hindi ninyo nakikita ang video sa paghuli nito guys, ilalagay ko dito sa taas at pwede na rin mag scroll down kayo guys sa channel ko. At ngayon guys, tunghayan nyo ako sa pagluluto nito guys, kung paano ba ito lutuin. Kasi sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganito at ngayon lang makakatikim. At sabi naman nila masarap daw ito at malalaman natin yan maya. So stay tuned lang guys at paki-subscribe na rin kung bago ka lang dito sa naligaw sa channel ko guys. At sa gustong shoutout, mag-comment lang po kayo at yan ay libre lang at abangan nyo sa mga susunod na video yung shoutout ninyo. So alright, let's go guys. So yun guys, since may nakasalang na tayong kawali guys at parang mainit na ito guys, ilagay na natin yung panggisa. At after mga ilang minutes guys, palagay ko ready na ito ilagay guys. So yun na guys, nilagay na natin yung sea mantis natin. Napansin mo guys, parang bubuyog yung kulay niya guys, no? At yun, napakabango guys. Ang sarap ng amoy niya guys. At saka yung forma niya guys, no, mantis na mantis talaga yung sa dahon ba guys. Yun talaga yung kaya siguro tinatawag tong sea mantis guys. Lagyan natin ng konting pepper guys para medyo maanghang siya. Tsaka magdadagdag nito ng bango niya guys. At yun, sa palagay ko lutong luto na to guys. Takam na ko guys. Sobrang sarap kaya nito guys. Oh, sobrang sarap siguro nito guys. Ngayon lang din ako makakatikim nito guys, natsambahan sa pagpangingilaw guys. Gusto ko sana bliktaran guys, pero parang napakahirap guys. Kailangan ata ng dalawang kamay guys. Nahirapan talaga ako guys. Yun, nabaliktad na guys. Yun guys, sarap ng amoy guys. Sana masarap ito guys. Sobrang saya ko nung nahuli ko to guys. Kasi lagi ko lang to nakikita sa mga TV, yung sa mga mamahaling restaurant. At ayun, kain na tayo guys. Ayun, kain na tayo guys. So ito guys, excited na ako matikman ito guys. At may side dish pa tayong adobong manok guys. So perfect, diba?
Yun. Yung ano pala niya guys, yung laman is parang shrimp na malaki guys. Yung parang hipon or sugpo guys. Yun guys. At matamis guys. Ang tamis ng ano niya guys. Tamis ng laman niya guys. Mas matamis pa sa sugpo guys. Siguro sa pagluto to kanya talaga. Yan pala yung sipit niya guys, oh. Siksik din sa laman guys. At saka pasensya na guys kung nagkakamay lang ako guys. Naghuhugas naman ako ng kamay guys. Ganito talaga ako kumakain guys pag nasa amin guys. Ang sarap kasi kumain pag nagkamay guys. Makakabuelo ka kasi talaga guys. Adobong baboy pala to guys. Di pala adobong manok. Ang lasa pala ng sea mantis guys ay napakatamis guys. Para siyang sugpo na may nalinagyan ng pineapple guys, yun. Pero itong sa akin guys wala tong pineapple ha, pero yun yung lasa niya parang pansat na matamis, basta matamis talaga yung laman niya guys. Buti na lang nakahuli tayo nito guys, nalaman natin yung ano niya, yung lasa niya guys.